Hi guys! For today, magluluto tayo ng sipo eggs. Ito ang version ko, kanya-kanya tayong version. I guess, favorite ito ng maraming Filipino. Manggisa muna tayo, bawang, then sibuyas. Palabasin muna natin ang aroma, then sunod na ang manok at gisa-gisa for 1 minute at least. Then, lagyan ng patis. Takpan at isimmer for 2 minutes. After 2 minutes, lagay na natin ang singkamas. Matagal maluto ito, at least iluluto natin for 5 minutes. After 5 minutes, ilalagay ko na ang mushrooms at shrimps. So, ayan. At ilalagay ko rin yung celery. Pampabango ito, ayan, at ating haluin lang. Maglalagay din ako ng isang can ng cream of mushroom soup. Then, haluin ulit at isimmer natin for at least 1 minute. Sunod, ilagay na natin ang frozen mixed vegetables. Hindi na ako gumamit ng ibang fresh vegetables kasi kami lang ang kakain. At hindi ko na rin linagyan ng ham. So, ayan, haluin natin ulit. Then, maglalagay tayo ng isang kutsarang chicken powder at dash of black pepper. Mix natin ulit. Ngayon, ilagay na natin yung ating quail eggs na nakalata. Sunod yung heavy cream. Ayan. At isimmer lang natin for 1 minute. Tikman kung tama na ang lasa. So, ayan. Masarap na at luto na ang ating sipo eggs. Thank you very much for watching. And see you on my next vlog.